May checkpoint na dyan. Oo. Alam ba? Dito po yung sabi mo lang sa gilid. Ganon. Sabi mo lang sa gilid. Yan po yung lupa, yung bulis na yan. Ayan. Yan yung kabila. Pwede tayo mag-interview. Okay din. Ayan o. Dapat natin sa... Wow, pati ang gas na yan. O yan yun. Ayun mo nagal sa Pero dulo. maikot pa po yan. Malapit na sa bayan ng Andayong 1. Ayan o. Kailan hanggang sa dulo yan yung kalabay. Kaya yung mga fishpin na yan, pwede na nating palisin yan kasi kinausap ko na yan eh. Pagka gabi ko, pwede na silang umalis na yan. Tayo lang natin yan. Fishpin yan. Kasi yan. Kung hindi lang umulan sana, baka pwede tayong pumasok doon. Kaso baka... Ano ba? Mababa itong sakyan mo eh. Baka masibak pa. Pwede pong dagdagan ng konti. Kailangan relax ano. Ganda naman. Nice place. Kasi yung kabila niya, Under Island na. Tama. Malapit lang. White sand dyan eh, banda. Dating may beach daw dyan eh. Doon, may mga pag dyan. Nice place. May mga bahay-bahay. May check Hindi, yung lupa po kasi pag ano mo eh. Doon yung mga bahay doon. Wala yun, nakitira lang mga mag-iisda lang yan. Oo. Walang pa dyan. Light materials lang yan. Dito po, dito yung muna yan. May yan. Lupa. Maganda rin sa Mandaron, maluwag pa. Yung problema, hindi natin makapasok kung sasakyan mo, mahirapan tayo. Madaan na Hilux. May fish pa. Anong kitchen pa rin sila? Wala. Kaibigan niya, kaibigan. Alam bilis po, ito lang niya, pabilang kita niyo taga Pitoy. Ha? Sige ba? Wait. Titignan mo lang yung lupa ko. Na dito, pwedeng patayuan yun ng gasolina yan, isang hektarya rito eh. Wow. Oo, dito. Kasi dati ito, may isang daan ito. Nung na-reform siya, itong mga gilid na to, ito kasama sa lupa ito eh. Oo, naibigay na yan. Pero wala, pwede ko pa kunin niya kaso lang hindi na kasi may mga bahay na eh. Ito, itong lupa na to. Start dito. O, dito po yan. Kung nandun sa likod niya, nakakita yan. 1 hectare. Oo, may isang hektarya. Dito. Ito. Yan sa may bakod na yan. Ito atin guys. Opo. May daan po ito dyan eh. Kaso lang hindi ko kasya itong sakyan mo eh. Baka mabalahaw ba tayo ba? Hindi sana umulan, ano? Andali po ah. Dito. Ito yung papasok. Pasok tayo. Masikip eh. Ayun, kaya yan. Baka makontak. Basta kasya yung ba? Subukan mo ah. Akasya. Yan. Akasya pala. Akasya. Akasya. Kaya eh. Akasya. Akasya. Akasya pala. Akasya pala. Mas malapit dito kaysa yung sakyan mo eh. So, Innova pasok po. Oo, pasok mo yun ako dito eh. Huwag lang tayo magkasama. Akasya. Simulan mo. Baka lang dito. Ganda. Umulat din pala. Akasya. Nakakatakot yung kulog. Malalakas. Ngayon lang ako nakarinig ulit ng kulog ng ganyan. Akasya. Ang lalakas na gabi. Ngayon ko lang. Sanay sa gastos. Nagbobomba. Yan, diretso lang.
Hanggang nga po likod ko, hindi ako binayaran. Bakit gano'n? Butas yung dalawa? Anong bumangga dyan? Ay, hindi po. Ayaw nila magbayad. Ayaw nila magbayad. Wala akong nakuha. Sa UP, ano? Opo, hindi yan. Pinakbuk lang namin. Delikado bro, mga sasabihin ng sakyan. Lasing ka na, nak. Ito na yung tubig, oh. Okay lang po. Ha? Kasi malamig eh, kaya sarap na sarap. Tama. Kagabi umiiyak sila eh. Tama. Naku, ano ba yan? Bas. Diyos ko, Lasing. Lasing na. Ano kung aga? Ano tubig? O, tingnan. Oo, tingnan mo Okay, no? mabuti. Papunta na to sa dagat eh. Ayun. Matigas. Matigas, bato-bato eh. Tigas yan ang kwanto lang itong kwanto sa yung bahay, mga gilid. Bato-bato yung ano eh. Tambak. Daming kawayan. Daming kawayan. Buti yung daw, no? Ang bas. Saan na dyan? Ayun, no, kita mo dagat nyo. Oo, dagat na yun. Bas siya. Anda. Anda. Sila. Ito na, dyan. Dyan na, lote. pupunta na doon. Pag ano, Senda pala to, pare. Try natin yung senda. wala ng mga baka niya. Video mo ba? Oo. Senda. Senda. Makakasumayad tayo dyan ha. Video. Hmm? Tigas naman. Oo, Ito lang. ganyan o. Bigas, oh. Yun na, senda. Oo, tama na po yan. Sinasabi ko sa'yo, yung gilid ng dagat na yan, lahat yan hanggang doon. Doon pa tayo sa Bandaron. Senda. Yung lupa hanggang doon. Pwede natin nga dyan Mga pa Island nandun na, kabila. Ubo-ubo. Bakasyon na. Ayan. Mga Island nandun sa kabila. Okay, no? Ano na ito kayo? Ano? Sa banda? Opo. Yung baka kay Sir Dante rin yan. Hindi po, taga rito na. Nagpastol yung mga yan dito. Ayan o, dagat na dyan. O, kilit na ng dagat. Ito nga senda mga O, mayroon. May linya ng kuryente. kuryente na, oh. Oo. Gusto ko nga magpatayo ng kansana dyan eh. Kubo-kubo yan. Oo, Magandang kubo-kubo. i-develop na resort dyan eh. Oo, Yan. kubo-kubo. Maganda. Oo, kung gusto nyo, di patayuan na natin. Ayan, dami, Tama. Bakasyonan. Oo. Ang mga... Click tayo talaga tayo dyan. Ah? Mag-click tayo dyan. Pwede natin gawing ano yan eh. resort pagka tayo natin. Time sharing eh. Bakasyon kayo. Oo. Dante, isang lada lang po natin to para 2 months. Gawin na natin. Wala naman nung problema eh. Kaya sabi ko nga eh, kahit na ilang porsyento pa yan, papayag ako eh. Time sharing. Pirma ako. Gusto nung magsangla dito para kung naman, bigyan din natin siya ng space ba? Hmm. Oo. Time sharing. Kahit natubos na natin sa kanya, bigyan pa rin natin siya ng space dyan. Laki eh. Oo. Pwede po kami makaingit na dwarf na food bearing trees. Ito, engineer yan. Kadati bahay na yan. Ay, opo, kanya yun, mga, akala ko kasi na nila dati dito, nung hindi pa kami dumadating, walang kwan dito. Pero nung pumunta ako dito, pinatawag ko lahat sa barangay yan, pinagpirma ko lahat yan. Oo. Eh, alam naman nilang hindi sa kanila. Akala daw nila walang mayari. Sino yung ano nila? Nalatapas nila ng baboy dyan. Problema. Sino nagpasorbe ako dito? Ano?
Oh. Nasorbi pa lang, kulang-kulang 1 milyon yan. Yan po, may daan po dyan. Nakaliwa tayo dyan. Kaya dito, resort type. Ano, may kubo rin. So lang, baka maputik bro. Baka malambot na. Hindi pwede na natin lakarin. Iwanan muna dito. Bakit na lang kayo? Ako, yung sasakyan ko rito. Nakakatagos doon. Hindi pa hanggang dyan. Doon sa may dulo ba? Innova eh. Matigas eh. Yan, lupa dito naman, hindi naman pa. Hindi naman putik eh. Matigas eh. Matigas. Matigas naman yung lupa. Ano, no? Oo. Door to door na. Ito na. Hilig kasi nitong sasakyan natin, door to door. Natatakot kayo. Ang daming mga malalaking muscle dyan. Pwede naman Sa ulan na Ito lang. sa dulo. Diretso pala sa dulo. tayo tagatulak dyan, di ba? Hindi, may paay na. Ayun, may ano na doon, no? Kilala na nila tayo dito. Kahapon din yung sakyan ko dyan, sumabit sa mga yan eh. Kita mo yung panigas-gas na yung talagiriran ng ano. Ganda oh. Hindi mo diretso nyo yan dyan. Yung ganyan na lang tayo kasi hindi na talaga pwede. May didi. Ganda. Ganda yung property. Ito para makita nyo doon. Di ba ba tayo? Para daan dito. Dito na po, okay na. Ayos. Okay.